Good morning, good morning mga kabarya Mga kaibigan Mga kakwens Mga kapatid uh, Magandang araw sa ating lahat At Sana Nasa mabuti tayong kalagayan Always Okay Sa Bidyong ito mga kabarya makita ko sa inyo yung non-magnetic one-piso coins nagmula sa 1995 hanggang 2003 yan so i pukpokus ko yung mga taon para makita talaga yan mga kabarik. Okay. So Bago ang lahat Huwag kalimutan mag Like, share, and subscribe Sa akin channel Saka pindutin nyo na rin yung notification bell Para lagi kayong updated Sa susunod pa nating uh, videos Oke okay? So Shout out mo tayo Shout out kina Minandro Pedere Jr. Taga San Pascual, Batangas So magandang araw dyan At saka kay Jire Balduisa God bless you din, bro Okay maraming salamat sa inyo Lagi kayong sumusubaybay Sa ating channel Shout out din kay BJ Lagman yan gandang araw sa iyo dyan BJ okay. at ngayon mga kabarya uh, gusto ko kayong pasalamatan sa natanggap kong mga subscriber, umabot na rin sa wakas sa 1,000 lagpas na ng 1,000 subscriber kaya nais ko kayong pasalamatan sa mga nag subscribe sa akin maraming salamat sa inyo salamat sa viewers, sa mga subscriber at sana palagi nyong subaybayan itong aking channel para lalo pang dumami yung ating grupo at mas marami pa akong mga uh, video, informative video na may upload dito, okay ayan yung banana na binigay ni youtube sa akin Ayan, 1,000 subscriber. Okay? Thank you sa lahat. Maraming salamat sa inyong... And God bless you all. Okay, mga kabarya. Ngayon, balik tayo sa ating topic ngayon. Yung 1 Peso Non-Magnetic Coin. Okay. Simulan natin sa 1995. Ayan, mga kabarya. Yung ating Non-Magnetic Queens 1995 hanggang 2003 1995 subukan natin ayan hindi dumikit 1996 hindi rin dumikit 1997 Oke okay, ganun pa rin 2000 wala walang dumikit itong 2001 Yan. Hindi pa rin dumikit. 2,000 to. Hindi pa rin. 2,003. So, walang dumikit talaga mga kabarya sa galing 1995 hanggang 2,003. So, ngayon, subukan natin yung 2,010. Yan. Ayan mga kabarya. Dumikit. Ibig sabihin, yung non-magnetic queens ay yung galik lang sa 1995 hanggang 2003 so magmula naman sa 2004 hanggang 2017 yun na ang tinatawag na magnetic queens. okay mga kabarya so itong mga non-magnetic natin ngayon so sigurado ako na ang iba dito ay hard to find din yung iba naman semi hard to find. kaya para malaman natin kung magkano na ang market value at saka price so titingnan natin mamaya yung kanyang description at saka pictures at saka yung mga market value price ng mga non-magnetic na coins nito. Okay mga kabarya, titingnan natin ang description at saka pictures. Okay mga kabarya, ito na ang kanyang pictures. Country, Philippines, period, Republic, 1946. To date type standard circulation queen year 1995 to 2003 value 1 peso 1 PHP currency peso 1967 to date composition copper nickel weight 6.1 gram diameter 24 mm thickness 1.75mm shape round orientation middle alignment references KM number 269 Scone, 119 obverse head of jose facing right value to the right date below Lettering, republika ng pilipinas 1 peso jose rizal 1995 Translation: Republic of the Philippines, One Piso Seresal, 1995. Reverse: Bank Seal within the circle and gear design, 1993. Uh, date: Central Bank was established below. Lettering: Banko Central ng Pilipinas, 1993. Translation: Central Bank of the Philippines edge, redded. So, may comments dito. Basahin natin ang comments mga kabarya. Comments. 1993 is not a minted year. Is not the year this queen was minted. The date is on the obverse Okay. Ayan. Uh, Manage my collection. Oo. So, titingin na natin. Kalagay dito date. Ayan, mga date niya, mga year. Ngayon, unahin natin ang 1995. 1995. So, ang good, yung mga sadit, mga kabarya, nakalagay dyan ang mga kondisyon ng inyong coins. Tapos, yung yung value niya sa price at saka percentage sa frequency. So, okay. dito, dito tayo sa good. 1995 ang god wala very good nasa 8.30 tapos fine it very fine 11.44 extremely fine 14.30 uncirculated almost uncirculated wala nakalagay so uncirculated 52.06 pesos ang nasa third 46% ang kanyang frequency Okay, mga kabarya 1996 sa good wala very good 4.58 fine 6.87 very fine 13.73 extremely fine 34.33 almost uncirculated so wala nasa 30% ang frequency Okay, 1997 na tayo. Uh, good, wala. Very good, 5.72. Fine, 8.01. Very fine, 13.73. Extremely fine, 20.02. Ang almost uncirculated, at saka uncirculated, walang nakalagay. So, nasa 37 ang kanyang frequency. 1998, Uh, good 2.29, very good 4.58, fine 7.44, very fine 17.16, extremely fine 34.33, ang almost uncirculated dola, uncirculated nasa 37.76 at 20% na frequency, okay? 1999 So good very good fine walang nakalagay uh very fine 9.73 extremely fine 25.74 almost uncirculated so wala ang uncirculated niya mga kabarya na 57.21 pesos So nasa 12% ang kanyang frequency Okay year 2000 God wala very good na sa 8.58 fine 7.44 very fine 14.30 extremely fine 13.6 almost uncirculated wala uncirculated na sa 44.62 at saka na sa frequency na 26% okay 2001 good at saka very good walang nakalagay yung fine 8.58 very fine 12.01 extremely fine 22.88 uncirculated almost uncirculated wala uncirculated wala nakalagay nasa 18% yung frequency so 2000 to uh, good wala very good 3.43 fine 2.86 very fine 14.30 extremely fine nasa 20.60 so almost uncirculated at saka uncirculated wala nakalagay nasa 24% yung frequency ngayon yung pinakahuli sa non-magnetic 1 piece sequence ang 2003 ayan good so blanco very good 4.58 so fine nasa 5.15 very fine 11.44 extremely fine 10.30 Almost uncirculated? Wala. Uncirculated nasa 16.02 at saka nasa 21% na frequency. Okay, mga kabarya. Yan yung kanyang description at saka features. So, itong binasa natin sa Managed Collection, ito yung uh, pagbabasihan natin kung baga kung may Bibintahan tayong mga bumibili ng coins natin. Uh, pero ito is nasa standard circulation lamang na mga kondisyon at saka value ng ating mga barya okay, Ngayon, hanapin natin ang yung mga uh, price value or market value ng mga non magnetic coins natin. Hanapin natin sa ibang website. Yung ginamit pala lang nating source mga kabarya is numista yung binasa natin. Okay, hahanap tayo sa ibang source. Kabarya, ito may nakita ako isang uh, source sa uh, market value 1998 one piso sir selquen ayan ang press value nya dito is 900 pesos Okay mga kabarya ito may isa pa 1999 ito yung hard to find na non magnetic one piso coins piso coin year 1999 limited edition ayan nasa 3,000 pesos sa Lazada na market value. Ayan mga kabarya, napakalaki. Okay mga kabarya, may nakita ko ditong isa pang uh, value source galing sa eBay. yan 1 peso coin Philippines 1995 PHP 100 Ayan 100 lang ang press nya Okay, hanap pa tayo mga kabarya So, galing pa rin sa eBay. Ayan. Two pieces. 1999 and two pieces. 2,000 Philippines. 1 piece of coins. PHP. 750 pesos. O, oh, ayan mga kabarya. Pares pala to kasi two pieces ang nakalagay. So, ang atin palang yung ating mga uh, price value na nakuha natin mga kabarya Paalala lang, hindi ito ang price value ng circulated coins Kundi ito lamang ay uh, market value ng Lazada at saka eb Okay mga kabarya uh, Yun lang muna yung ating aking isi-share sa inyo ngayon. At sana may nakuha tayong kunting kalaman dito para may idea tayo kung paano natin maibibinta yung ating mga bariya na katulad nito, yung mga hard to find. Uh, yung mga hard to find pala mga kabarya, kung kailangan yung magbinta, uh, hanapin nyo yung mga big time collector sa youtube or sa facebook yan mga kabarya marami doon na uh, mabibinta nyo yun yung inyong mga queens na mataas ang value kasi kailangan nila yan inahanap nila at saka binibinta rin nila doon sa parent country Okay, mga kabarya so huwag kalimutan mag like share and subscribe sa aking channel omgtb channel at Maraming salamat sa inyong panonood. At magandang araw hanggang sa muli. God bless you.